Bali, hello ulit, ano? May gawa tayo ngayong welding inverter, bali brand Yamamoto YMA 300. Ito yung board niya. Tinanggal na natin dun sa chassis kasi nga ang problema daw dito, sabi ng may-ari is may parang pumutok. So, nung tingnan ko yung board dito, wala naman masyadong sunog dyan, pati yung IGBT, pero check ko na rin mamaya. Pero dito yung nagka-problema tayo rito. Nakikita nyo yung photocoupler natin, yan, putok. Natanggal na yung itim dito, yung puti na lang nakita. Tapos dito banda, yan yung napuruan sa ano, yung ano niya ng sunog ng pagkaputok yan. Kung wala kayong idea kung anong mga pyesa yan, pag yung iba na naka-repair nito, talagang wala nang pag-asa, no? Pero tayo, kaya nating repairin yan. Mamaya ko na rin papakita yung board view nito. Meron din tayong board view nito So bali ito yung kabuuan niya. Bali tigda dalawang IGBT, apat na capacitor na 470 UF, 400 volts. Tapos yan. Ang output diode naman is bali 6 246. Medyo maganda siya. Kaso nga lang, yun lang nangyari. Nasira lang dyan. So, tanggalin ko lang muna to, yung PWM board. Tapos, dyan tayo mag-umpisang mag-trouble, ano. Saka na natin i-trouble yung power supply pagkatapos dito. Dito muna tayo magsimula. So, balik lang ako pagka natanggal na yan. Matingnan natin yung damage dyan. Balikan natin itong gawa nating Yamamoto, ano. Bali, nakalimutan ko yung video sa paggawa ng PWM control board natin kasi talagang nag-trouble to, kaya tinamad akong mag-video. Bali, ang ano ko na lang dito ngayon, sasabihin ko na lang kung anong pinalitan ko dyan bago ko sinalpak ulit, ano. So, nandito yun lahat nung sira, pero may hinahanap ako na hindi ko pa makita. Ito yung PWM mismo, yan yung malaki. Hindi ko nahanap dito sa mesa ko So ang naging problema niyan, lahat ng pyesa rito, lahat ng section dito, yan mula dyan pa hanggang sa taas, pinalitan natin lahat yan. Nakikita nyo naman lahat dito, pero hindi na ito yung talagang ano niya. Yung iba na wala na. Yung photocopier natin talagang wasak, ano. Yung dito sa ibabaw, wala, tanggal. Yung dalawang op amp ginamit dito, yan, nagpalit tayo yan. Pati ito, nagpalit din tayo dito. Tas lahat ng pyesa dyan, ito na yun, yung iba pinalitan natin. Yan, pati yung ito. At ang pinaka problema talaga na matapos nating magawa yan, matapos nating mapalitan to, ang pinaka problema is ito. Nirewind natin to kasi nga yung primary nito is talagang putol. Kung may isisingit ko sa video pag nag-edit ako, isisingit ko lang yun dun. Napicturean ko kasi putol yan, kaya nirewind natin yan. Tapos yun, pagkatapos nun, nilagyan natin ng electrical varnish. Tapos dito na, ngayon na lang, bali, iti-testing na lang natin panda rin to kung magkakaroon na ba tayo dito ng output. Medyo mahirap lang kasi dito. Isang kamay gamit natin
Teka lang. Bali ngayon, on natin yung unit. Yan, nag-on na yan. Nakikita nyo rito, nag-on na rin yan. Pero ito yung mahirap kasi dito. Nawawala yung connection. Yan. Anoin ko lang muna. Ayan, meron na tayo yun. Meron tayong 65.3. Bali, yan. So, naging okay na yung ano natin. Naging okay na yung gawa natin para ma-testing natin ng maayos to. Ilalagay na lang natin doon sa chassis, ano, doon na lang tayo mag-testing. So, hindi ko pa alam kung naging okay ba yung repair ko dito sa PWM na yan. Magkakaalaman na lang pag nag-welding tayo. So, hopefully wala na tayong gagalawin, ano, kasi lahat ng major parts dito, yan, nagpalit na tayo nito, nagpalit na tayo niyan, nagpalit na tayo dito, at saka yung ibang pyesa dyan na nakita nating medyo may trouble pa, pinalitan natin, at saka lahat ng pyesa rito. Yan, lahat ng pyesa dyan. So, yun lang muna. Tapos pakita ko na ba yung diagram nito? Yamamoto. So, bali, ito yung diagram ni Yamamoto, yan. So, kaya magagawa natin yan. Kahit na masunog pa lahat ng pyesa niyan, meron tayo. So, dito yon, lahat ng ito yung pinalitan natin dito, lahat ng parts dyan banda talagang palit natin yan. Tapos dito nagpalit tayo dito, yan, palit natin dito, tsaka yan, tsaka may ibang ano pa dito, yan, nagpalit din tayo dito, yan, ito at saka yung ito. So lahat ng nakita nating possible na may sira, pinalitan natin para mabalik lang natin sa maayos yung welding, ano. Hindi tayo nagko-convert sa makailang beses ka nang sinasabi. Ayan yung Yamamoto YMA 300A. Yan yung brand yan, tsaka yung model. Balik na lang ako pagka naikabit ko na sa chassis para makita din natin, ano, mag-testing ng medyo matagal. Bali ngayon naikabit na natin sa chassis si Yamamoto, yung board niya sa chassis niya, ano. Tapos testing natin ulit. Yan, ito yung itsura niya, Yamamoto YM 300. Tapos on natin yung welding. Yan, on natin dito. Ayan, nag-on na. Nasa 304 ampere. Tapos testingin natin yung output kung meron. Yan, 64. Makikita nyo rito, yan, o. Yan. I-rewind natin yan. Ang original na tape niyan is cotton tape. Ito. Yan. Ang nilagay na lang natin, pinalit natin, masking tape na. Yan yung pinakamahirap natin. So, kumuha tayo ng, bago natin ni-rewind yan, kinunan muna natin ng data. Bali, gawin na lang natin dito is i-testing welding to sa labas, ano, kung makokontrol ba natin yung ampere. Pero pag nakontrol natin, so, ibig sabihin tapos na yung gawa natin.
Napakahirap nung ano natin dito, kaya kasi nga talagang nag-trouble yung PWM dito. Kaya nakalimutan ko yung tinamad ako mag-video. So, pasensya na, no? Doon na lang tayo sa labas. Bali, andito tayo sa labas, ano? Titesting na natin i-welding to kung maging okay ba. Oo natin yung welding. So, ayan. Tapos, may output tayo na 64 volts. So, try natin yung welding. Patay. So, ayaw mag-welding. Tapos gumaganyan yung output natin, no? Nawawala. Kaya may problema pa. Ay nako. Patayin natin ulit. Tapos on natin. On ulit natin. Yan. Yan, 65. O, pag nag-welding tayo, bumababa yan. Tapos ayaw mag-arc kahit man lang. O, balik tayo dun sa loob. Turbulin ulit natin to dito. Anong nangyari dito sa welding na to. Balik tayo dito sa loob, ano? Yun yung masaklap, ano? Na inakala nating tapos na yung gawa natin, eh may problema pa pala. Ang isa lang naging weird doon is may output siya na 65, pero kahit na isang spark man lang o isang kahit konting katiting lang na spark, eh wala. So ibig sabihin hindi nagpa-function ng maayos yung IGBT natin. At saka ito, hindi rin nagpa-function to ng maayos. Kasabay naman yan, eh. At masaklap dito is nagpalit na tayo ng halos lahat ng pyesa dyan, maliban lang sa dalawang to, pero wala namang tama to. Yung dalawa na yan, wala namang tama yan, eh. Yung ito at saka ito. Pero ito, yan, tsaka ito, napalitan na natin yan. Tapos kung na napalitan yan, ang sad lang is ayaw pa rin mag-arc ng welding. So bali ngayon gagamit ulit tayo ng oscilloscope para malaman natin kung anong naging dahilan bakit hindi gumana ng matino yung PWM na yan. Nakakalungkot lang din kasi parang tinatamad ako mag-video rito kasi talagang trouble na trouble yung welding na to. Maliban dyan at saka yung PWM na yan, talagang trouble, oh. Tapos balik na naman tayo sa simula nung pagbaklas kasi nakaset, naka ano na yan, tapos na yan nakalagay yan. Yan lang kasi yung ibang yan lang din yung pinagkaiba ko sa ibang technician, ano, kasi nga hinahanapan ko talaga ng paraan kung bakit nagkaganito yung unit, ano. Hindi tayo gumagawa ng pinapagana lang yung welding. Yung sa atin, ang ginagawa talaga natin, hinahanap natin yung dahilan kung bakit nagkaganito yung welding. At saka minsan kasi may mga ibang technician na pinipilit na paganahin yung welding basta gumana lang. May tinatanggal na pyesa rito sa PWM para gumana lang yung welding, magkaroon lang ng output yung welding. Tapos wala na, hanggang doon na lang, ano? Hindi na kayang i-troubleshoot yung mga ganong uri ng problema ng welding. So sa atin, wala tayong ginagawang ganon.
talagang hinahanap natin. Minsan nga lang, pasensya na rin sa inyo, no? Tinatamad ako minsan ng video pagka talagang hard trouble yung unit kagaya nito. Talagang hanapin ko pa yung yung naging dahilan. Malalaman ko naman to gamit yung oscilloscope kasi meron naman tayo nun. So ganoon na lang, balik ulit ako dito sa sa pagto-trouble ulit. Balitaan ko na lang kayo pagka nakita ko na kung anong dahilan, tapos sasabihin ko na lang para hindi mahabang video natin. Bali ngayon magte-testing ulit tayo, no, pagkatapos kung mapalitan yung sira. Tapos tingin tayo diyan sa oscilloscope natin. Yung test point natin is yan, yung ito yung dito sa dalawa tayo papuntang distributor transformer ng IGBT. So dyan tayo kumuha. Tsaka ito yung tingnan natin. So on natin yung welding. Ayan, naka-on na. Tapos tingin natin doon. So ito na yung talagang waveform niya. Yan. So ang voltage umabot na ng 38 volts peak to peak. 43 kHz yung frequency natin. Bali ngayon balik tayo dun sa labas, testing nating i-welding kung same pa rin ba yung magiging outcome, pero sa tingin ko hindi na. Bali yan, dito ulit tayo sa labas, so testing natin ulit to. On na natin. Ayan, try tayo ng 99 amperes. Yun. Uy. $99 na to, pero ganito pa rin. Ayan. Lang, hindi pa masyadong yung welding rod natin kaya nagkaganon. Pero ito yung niya sa 100 ampere. So try nating taasan ng 185. Okay naman. Hindi na natin babaguhin yung settings dito. Ito lang naman kasi yung original settings niya, kaya ganyan lang din. Sagad natin ng 304. Okay naman. So nakokontrol na natin. Balik tayo dito lang sa 165. Tapos ubusin na natin yung welding rod na to. Ayan, ubos na. Balik na lang tayo sa loob, tapos na tayong mag-testing dito.